Mo. Regasyaw! Dirigasyon. Ay, payat din anong di inaatang nga raw. Pulutan mo yan! Pulutan niya. Ang mumi pag inumam nga raw. Agawit ako! Di Nung sa pulutan mo, ang kinumunapin na bang list ng iwat mo, ang sa pulutan mo. Hindi. At siya daw yung mga pulutan. Muna na nga na bang list ng iwan. Nagpulutan. Visit ka parang. Doon daw, para sa ako na kari-kari aja. Padasan na barsakan. Sige, salaang tangar ka na. Kanta amin dati, bukal-bukal. In English, circle-circle. Circle, circle. Sid-sid na kunada. Sid-sid. Ayan, Maestro Paso! Hey! Kalaman. No, pura. Nakay. Apay ka pa kasi kasdira ngayon. Yung TikTok, di ba uso daw DJ kasi. Ay, suro na ka raw. Magkasal ito mo ng step ta. Kasi sige ka. Tapos. Tapos dyan. Okay. Bukal. Hey! No, puraw nga bukal. Kambot. Bong, Bakit mo ta? bong, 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 bong. Tapos di may sapan. Kaya nga talaga na. Si kanang tanurewan. Alang nga kasi ko di bagbagig, di pa nagunga, gipipit ko. Kasta kalata na, hanggang na malpasang magsao, padasam nga ako. Sustiniram! Nagrigaton. Sustiniram pa gabi, agsala-sala ka. Kasta kan, inaapo, tinasilang nga bukol. Nakaya mo sa unang sa agot mo. Kasta ka na, pa gabi. Tita kinangkel. Ay, ante, good evening, inya tinasilang nga bukol. Mamo, nagmay tatabok man tayo, pabulod mo. Ay, babaw. Sige, babaw! Nadya ka mo kasi magamit pasamak mo kanya tatang rabi eh. Ayan, ito yung takadante. Ay, Ito yung tata. followers tayo. Inati na silang nga bukol, ante. Nadamag bi kanyang idinaytan. Nasilang nga bukol. Ukol. Sige nga, ante. Nyamutikin nyam, niya na silang. Bulintik! Makapakatawa ta bulintik mo, ante. Ang dati na silang nga bukol. Agdamot Kuna, ka, ante. Kuna na, ante, ukol. Ba't di bukal-bukal nga? Bulintik sa bali mo, ukal-ukal nga. Ako rin kante sa kasasabat, ibagbaga ma, ukol nga kabilang da bulintik, talaga sumilang. Sa bali ajan. Sika ang bunda dyan, babakot ang kamumpay na di Oo, ko napay atol. Jak tupay ang mo. Nasakit ka nung atin na bulintik na. Kung dati nautog dati baka. Bulitas ba? Hala! Pwede kita mampakat. Nang yung iwat-yumot. Siguro nakaramang kayo di bulitasan niyo. Yang ay mo experience ang ante ng subong day jay. Di dati ko ano. Di ka sa kalag multi bulita. Pag nalau. At dati na sila nga bukal, hapay so nga ukal. Sila Pa virgin mo dati baka mo. O dati ka nun eh. Dati ni Miss Gina. wala ka super saiyan mo dato. Antay! Tika lang. Dinayo na kami! Nagkapo na pa'y tubinggan, daywan na lang, tisuleng daos ba? Diba? Birthday. Salamat, Auntie Ann. Yes. Taga-ano kayo suminggan? Nagkalabasan. Huwag ka nila din nagtuktok tayo dyan. Di ba? Asinag lang ijay nga. Diba? Shoutout ako dagit titaganan, kalabasan, Ulingan, Pangasinan. Salamat po. Dato yan apo na di lumilinding di tayan niyo ako. Nakiti chismosa, tinang kalabasan, dato'y dan ako. Gandi may sa apo nga BHW yo. Antay! Inati na silang nga ukol. Ay, na silang nga ukol. Inati na silang nga bukol. Na silang taukol pagkita ni Mangaraw. Baikat ko. Ate mo. Kita mi Mangaraw Kita ka naman alimang ka. Nagpudaw. Napudaw ti Oh? ukol nyo. Siya kayo nag-isip. Nagtaro pa yun ang isip. Kunada, iti bakal kaluban, iso ng isip. Oh, lastog mo dati nga lakayan mo. Umalis ka kanog to. Kunada ni Umalis siya ka na kunada. Wan, agbuya kalatan wan. Okay. Sige. Thank you matangkal. Makapamarutag ta sa nga mo ang Kauna eksasawang ka. Maday. Thank you, Uncle Ann. Kaginuman. Bye-bye. Kajay. Ingat ka. Thank you. Jai, nakabulong King ka nga mo dun, ah. Kapay mo na natin palikyo. Ang kagsumsumulin, Uncle. Takararagan da ka.
Pagpadasan pa ito. Haanan, lolo ko nakalaon. Okay na. Ito na silang bukol kano ko ukol. Ay, ukol. Haan? Apay nga tahamaw. Haan ah? Inya karote ukol nila kay mo. Di ba tinlog nila kayo ko tayo? Wisit. Dato yun na pa. No na silang ukol. Ukol. Ay, gusto natin. Apan tayo matikla sa baling bukol. Sa baling mabukol ka ron. Sige. No natakan nga bukol ay nyog dayta. No na silap nga bukol kamatis dayta. No na kulog nga bukol ibong dayta. Hindi mo kaya? No bangking nga bukol. Pengkel nakikita. Ano kita ang datan ko? Kaya ate angkel no kita natin buyaban na ka. Kanawan ti bukol dita. Among tiada dita. Dajay malala di baybay. Hinay. Dajay ko. Ito yung Tahong kinikenshin. ano tahong? Tahong. Ito yung kinikenshin nga dama. Sige angkel ito ka lang tanagimas ka. Sige angkal. Inyat sino damagaw? Ni Kenshin. Apay ta Kenshin. Kita. Lato din ko na may isa. Small Kenshin. Hoy pagtet singke ang Kenshin. Si Sinky kaya. Kenshin. Antay sumail maipakita mo naging kakaduwak ni Sinky. Singke. Alin antay mo? Diyak to pa'y nagbain maduwa tila karuwar kanyang baysa lang. Ida magwantay. Antay ako reka. Antay may sangipon mo nga talaga. Ngayon ka kaasing agkalkalayat. Baya mag-retired to maladat na data. Well, may katulak ta. Gatangan kanto tingipan ang titulungan kanto. Kita na din ay sumukon. Ayo, huy may daddy agmulmul awan sumangina. Oh. Maya, nilati ma. Dancer nga! Dancer ti pinagkita di na kayilo amo nga sa agsugsugal. Niya kaya mo sa una tanga dancer, gogo dancer. Kadamagam lang tayo niya ti banking nga. Niya ka na ti may isa nga banking nga ko lang te. Bukal. Abukon. Agbungaw ko naga. Abungaw ka. Ada premium yung ano. Ipa-premium mi talakay nga mamartag. Nung naalayaw. Wen, isunod na masawa man antay, isunod pagutugam to. Ayaw mo? Ba't ayaw mo? Ayaw niya. Kaya ko mapagutugak. Uy, babali mo nga pagutugam mo, ti karuba mo, rayawan nila kay mo. Uy, bad yun. Bad yun. Hoy, hanga dakas na yan, medyo aramin habin to pa'y Ay, tinadumadayitan. sa bagay tatlo nga may yadayo timana ko na dati. Diba? Wow. Kamot ante. Arabi na daday mo. Ano to petag kakasinsing at palpalbu. Wait. Dati yun. Yada yun, tatayon. Bangking. Banking nga bukal. Nya ata nga raw. No, banking nga bukal. Bungaw day. Ay! No, nagatal nga bukal. Bagas abang. No, nagatal man nga bukal. Kurat mo day. Ay, awan ka kagasa na. No, kimriin nga bukal. Pasas day. Ate Berto na dyan. No, agoy uy nga bukal. Ako, apay dati uy. At dadagoy uy. Diyan, banda dito yak Tanay na kita babakat dita. Ate, babakit dito. Ganyan, tikas na nag-anos na nakablo. Kasi ka na na nagpapadiguti si Daon. Uy, nakalakay na kita niyo baka matalanan. At apura, nataligot Kundi na sa dadaman pagtrabahuan tayo. Angkal, paigid ka. Nagan. Angkal, Angkal niya kano tinagan niyo. Warleng. Angkal, sama ni Suleng, Warleng. Manutaw ni Warleng. Sa sinta. Sa Ang mabalasin ng ka. Sa kalagro pa nga 59 and a half. Angkal Warleng, adasawa. Awan na. Oy na, napanan Bunggo na. na yun. Napanan na. Sina ko. Si Wow. kapit ng isina. Napandininang na. Napankininang na. Kaya mo mapandikininang mo. Awa mo din na tayo ninang ko. Isungarod. Suruto mangkal, kasi ti panagayat, tinaganak, surutan tayo. Ang karwalay, inya, iti agoy uy nga bukol. Di ukol. Kaya Nyangkal, man ito'y talakay, abam, ebam. Ang kut-kut-kut. kudkud ka mga kudkud, at batilog mo. Ang kut-kut-kut. Titi ka, inya trabaho ni Uncle. Inya trabaho. Ay, taga-pastor ka no, ti Kalding. Taga-pastor ti Kalding. Sumalagay na dangro ti lakay.
Siyempre, gamin, hanga buo gamin iti rabiimi, no hanga nakatad ni Auntie Suling, iti kwarta. Ay, naserte ng Uncle. Gamin, naka 800,000 kami di rabi eh. Oh. Siyempre, sinuro mila di kaya datatay nga agkansyong kami. Mm-mm. Nang tatangkel, nakita da ka, nakita ti ka ti langlangam, sa kalapag mulagat nga ukon. Nay. Hamot, hamot. Ne, tapay tagna si Bado na niya. Oh, gina. Paglaw na mo. Dati asawam, awanan. Ano? Napananan nila kay bakit mo. Tulog napanyor din ko inang na tulog nila. Tatay. Kaya mo nga ro ti mga asawa pa. Buti ko. No siya nga kaya mo nga asawaan. Pwede po naman. Ne, api. Ni Uncle, di ka tungtong may. No siya nga kaya mo nga asawaan. Baka di kan tumulong eh. Kayat ko, makakinod ka pa aya. Uwi na. Patasan na. Kasi ano, kasi, may atang kinod mo, Di kayat ko kung mga kinod ti video na kalnot. Di na kinod ka Patasan ng man ti Uncle. Medyo panta ka man ang kal. Ay, maday ka. Pag mayat pang helicopter. Iti kagarod wine. Iti kalaang. Ayan. Ang kal mabaling nagpakada. Mabaling may ayaman ti biyag mo. Wala nga. Kaya mo na ka ng tisuling tatangarabi, nang ikan na kamati, ti parabor mo Kadi Uncle. joke lang, ag-joke tayo lang tatangarabi. Wine. Nagdigos kayo. Uwi na di. Ang kaglalastog, apay ngarot na lipatang malidlidan tasaka. Tapos nagandod sa yung Uncle. Apay ang pangalang. Apay di ba ka manangtod talaga? Maawan din baga? Ano bang lungarot? Nabanglo! Nadangro, Kami kanina nadangro. Mano nga kalding di pastor mo? Tracy lang. Wow, nabasi. Tracy! Tagi nga kalding na may amutan. Ang payang. Ang pagkalo. Maya ka Uncle, sayang. Nakipot. Sayang gabi. Sayang. Nakipot gabi. Kaya mo mataya ti kalding? Uwi na kayo din. Kaya mo mat? Uwi na kayo kot kalding. Basta rin kalding na. Naimas ka na ti Ikaw din nga tangan Uncle. Kasi kaya mo tatagay ti agutog ka kalding niya. Kasi nagbit Amang lang. tiuni na, siyempre ado ti kalding nga na pastor mo. Kasano no, agbisin da ti kalding, kasano ti mikbik da. Kasyan, lumabisen! Ambok garudan. Kasano ngayon na agutog di kalding? Ne! Me. Ne, kung na lang. Kasi awan sa balay, di... Siyempre bulog di agutog. Kasano di bulog agutog? Ikaw nalalala ng Uncle, ah. Talaga nga, patunay mo't nga nagaw-awil mo di 13 years na ako dato yun. Kasano ngayon nagsangit di kalding? Tanamatay di anak na. Laing di na kayo. Ginabalod nga kalding! Ano? Sige mag... Daddy Uncle na si Sarian na kalding. May sa bagay, dadainan na daddy. Diyan ka na anak ka kalding! Katatidog. Ngayon, siyempre. Katatidog di idot na daddy. Adi may Uncle ko, na menopause nga kalding. Po si kalding ang. Dada. Awan, tibi no. Ay, mabalin niyo. Adi nga ngurung-ngurung da sakbay dang parchel. Apartan. Siyempre ngurung-ngurung da kasanaw. Nag-grind ng sulong. Distanso. Adi Uncle na padalisan nga kalding. Nalisan niya. Aray ka. Nagmaya mo ka na magtarak ng tikalding niya, matuto ka nga talaga ti sa una. Among garot ti English ti kaldeng. Uwi na. Inya ti English ti kaldeng. Ko. Inya English ti aso. Do. Kasi surusuro. Inya English ti manok. Chicken. Inya uli ti manok. Kalding mo lang dahil ang saan! Sabi mga hayop po, kalding mo uli yan. Ano? Kutak. Hanga, di manok dajay, di singer mi dajay. Ano ti manok kutak-kutak ni Mara? Katuk-katuk ko na na. Inya ti uni ti baboy. Baboy! Inya ti uni ti baboy. Ay, nagutugan mo latim kalding di baboy.
Uncle, gamen, mangkatungtong ka man naman sa titao, ang kurus kalding mo. Ayan, napadasan mo nga natakawan ti kaldingaw. Gawin na. Yang ngay matiri na, Uncle. Tiri na mo. Sila ako, matpasya na tama. Siyang gas naman. Yang ngay mat, Uncle, di maibagam di nagtakaw di kalding yaw. Nam ko naman. Nayaw ka. Kaste, angkal. Kaste tayo ramidon tayo. Ituloy mo lang di kansume. Inya tagoy nga bukol. Bukol. Nga ukol. Sa bali, Uncle. No, agoy uy nga bukol. Kasoy dayta. Ayan. Kata isalam Isalam ka rin ito. Guli ka datoy magmet datoy. Di ba bagada nga one man video. Hamo malagip data? O, di ba? Hamo malagip? Di ba dahil di rider pa di motor ko, hindi ko isot sinaw ko. Tagmano kaste angkal. Kaso ka. Sa nga gasot. O, Wala bumatang ka. ka to no bigat ti kaste. Gaman pa ilang. Baka takawan. Dito lang siya. Ay, gaman na lang, gaman na. Kasta na to yan, angkal. Isalam mo yan. Ituloy lang. Kabagis da. Ang kabagis kayo? Oo. Atik mo isuna? Oo. Agsingin kayo? Ay, ate, tiniteral nga naguttugan na kami dada. Si kayo tinunaan. Kasi iso naman. Kasi si kamot tinunaan, bes. Naman karkarupa. Tulungan mi ni manong muwan. Basta kaamot-takawon. Ang matakatawan di kwarta na naglasing kami ng kal na Joke lang, bes. joke lang na madahalo nga paypay sa dadya. Nanagan mo ulit, Warning. Warling. Warling. Sige, salamat ka lang. Mapantagamat ti class isip. Ti sa bali man nga abot ay nga bukulon. Okay, maestro. Pasok. Salamat ka. Ito dumang kal. Ito naman. Alin ang tutong? No, natutog. Sige, Nasa bananang yun. Sana. No, natutog ng kapote. Kapote yun. Igiling mo, inang kukulat mo. Ang kalag kay Chinese, maanong mo dahil sa pag sa uwang dako. Igiling mo. Talaga na balak mo talaga ang kala. Amo mga ipuslata ka tuwang balak mo. Sige. No, natutog. Makarte. Barbecue. Barbecue ka. Yan. Todo mo ka. No, natutog. Maabot. Hindi ko na kal. Ano ba? Pawang Brit na tinakay. Titiwatin. Naglasin. Ano ba kita man? Ay, da. Uy, nag-medyo nakita ko. Pahingi. Ay, Hala! Na-miss nyo? Namiss mo? Miss mo? Hindi. Sumirip. Maya mo. Ang kano mamisa nagahit ka mo? Nag-rapper pa ang nagado ka sa kalding ah. Rumwar di saka di ipos. Ano nakita? Ape, uncle, kita ka man na dyan. Di urmot ka Ang na. damot Sara na. Ay, nabali datang ka lang. Naday ka di patitang kanya. May di brief lao. Brief lang ha, pa na may lokais. Uy, wala na tinturon ka nun. Tintiron? Awan. Madami papakita ka niya. May dadya kasi malaki nilalakay may. Amo nga ipagpakita ni Mara, baka isubo na. Nagbita ka si Kugang. Gusto pakita ka mga pakita mo. Ang dama gutugak sumurot datoy. Ang kanagot to ka ni Rimuaro. Ni Rimuaro, di kita nila nakarulukat na sipon mo. Pagbibyangan nga ay. Hindi mo nga sikat ipagutugak. Pagutugak lata dati lakayan mo nasikahan. Uy, kasi na may med gawin ti masawa tilalakay no, nabibit na nga Oh, matay. yes. Oh, Nababay mo yung puto da. nababa. Nakita mo. Nauyaw ka mga lakay Kasano ah. ka ba? Kasano ka ba ba? Saan na? O, di ang ngardo dumanon, pauwi-uwi lang. Awang garod ah. Oo, di na kaya. Ate, no, takan yan, kisara mo kanya, isarwana. At isa mo na kuminod. Basta mo na kuminod. Wow. Dapol lang. Inangkal iti natudok nga abot. Okay. Uy! Nabigla ka lang ako, nabigla ka lang. Sabalang, sabalang. Naturusan miladi ang ka. Amo may managsakit kayong lalakayan. Ano silsilok yung Wow. mukha? Sinasilok yun ko. Han unay nga kasi ang ka, makatay din eh. Inya, iti natudok nga abot.
Mabot nga yun. Bane, kuno ka. Yung kalding nga rin. Okay, kalding pa lang. Nga magay nga dagos. Sa bagay. Uki kalding. Latang aro lang nga talaga. Natututo ko mayat yung uki kalding. Kaya, Tinudok mo? Papay, tinudok mo, uncle. Bakit? Tao ka, pwede tabang tutudok ka yung uki kalding. Kasi na ngayon ta anak mo ng uncle. Di kalding hap-hap. Hap-hap nga. Kalding kin. Katao. Ang tao na to eh. Haan ba? Biruro ko. Yung aradang ka nga iti kwadyak, paiso kami ng kang ala dyan. te, Ne, makan warling. Ano man ka, nasulungkot ka dito ikwa. Tungtong tayo na dito, dito kang kal. Mga tinapapapanam. Angkal, inya tinatudok ka ba? mo. No, tinudok natin abot, aguni. Aguni ka no. Ano nga tada dyan, aguni. Ito na na. Kasi ano, nung nagtudok ka ti abot, napadas mo button di dasawa mo. Nung tinudok mo dyan abot, adauni na, inyatay mo mga unay. Ito yung isulto po. An, kasi ano dito uni na, no. Ano na din nga. Tapos ate pa yung uncle ka, depende ti kwa, depende ti klase. Dati ko narumwar ti danom, medyo ubing pa. Ngam no, at ti experience na, ngam no, ano ti rumwaran. Kaya nakasaya niya adi hanggang abot. Yan tiyo. Ubo mo tata. Abali uncle, adaan mo ranas na di bagay. Gawang may soba, mabalik ako tudukon ti ubad. Sika, Hang ko pa'y napada? ang pinapadas? Hanak pa'y nga nagpasikil nga kasi din. Hanak pa'y binagbagkat nila kay ko. Dati tinatudok abot wen, ang kala. Basta na tinudok mo datang abot, aguni. Ano? Ano? Tapos na tinudok mo, kuna na niya. Ano? Bang, kuna na dyan. At darumwar nga puraw nga, papel. Tanong. Ang tanong, papel, kuna na darong to. Pagod to ka to. Ano natudok na abot, palsoon. Palsoon! Di ba nuwang? Hindi mo na eh. Kuna na dyan. Sa bali mo. Buti talaga di panunot mo ko. Natay lang ka rin di Pag bakit itanong mo. mo sa dito sa kundi ka. Sup. Ito kisuot! Kisuot! Depende kami, hindi na dumagamin tupraan dalahan sa di papel na dadyan. Di papel, tupraan da. Di na dumamabasaan dati ko ah. Danong. Danong. Dati Sika, kas demot. anak na gay ayam ti palsot ini. Nung tatagay ayaw ka, di ba? Siyempre naman. Tutupraan mo. Ilakay ko timang tupra. Ay, sana all siya na nagtutupra. Sika ngayon ka tinupraan mo't iday. Saan? Saan? Madali no siya. No tupra tila kay tito prana jak kaya. Apa yun? Madali, kita naman tadi lamang kal. Huwag ka sa expire mo, garo na katay ng tulong. Nag-expired. Sa balya tayo manan. Aman tayo mati klase ti mani. Magmangka mani. Yan nga man eh, uncle. Mani mati prutas. Ay, nakapangka ti na duma-duma nga klase manin. Yung ina. Ada sa pasabaling nga angot na bawan. Uy, ganda. Nadyo may isa nga sampol nga angot ng uncle. Dati lapang dati na Ada na bang eh. Kasi, ada tinabang eh. Dati, dati nagita. nagita. Gitaw, tatala na kang hindi nagitang ako. Ada nga talaga, Ada lalo nga nung talaga po. medyo ubing by G-man eh, talaga nagagta. Ay, At dyan nga yung size nga eh, size. Dyan katakkel. Kasla ko. Nagkita ka piningay pa niya. Pure lang tigar-gar ng uncle, itong tungtong. Adi mo kita, adi mo kita nga eh. Jitsura nga yung G-man eh, maya. Yung ina. Kasama dyan nagduma jitsura na. Kaya Ada dyan na ayos. Uy. Dyan na suryap no. Di tatakal, puraw. Adi no yung basik, nalabasik. Tabagi ko. Nakakitanda ka naman eh. Manikaru bayaw. 20 ko. Maniti Beach W. Pino Manijin ang kayasan. Gantinin ibayaw ko di. Hindi pa yaw mo? Kasi, Parparo tigi manibig. ay makiparparong ti Makiparparong. pala. Tama kayo. Maestro, pasok! Halay. Lasa ng kal, tanong ka pa siya ng mga kapatid. Sala ka daw? Dumuraw ka man. Medyo partakam ang kal. Partakam ang kal. Partakam na katuta pa talikod. Nagtaragsit tayo mo dati na kayo niyo. Dumuraw nga man eh. Important na iba. Alin ko, sige. Nuna labagan kaya man eh. Nilitip na ita. Nalala ko sa sungsong apa.
di mo ang ko. Madi. Namaminsan ng kaligalot mo. Galo mo dyan ko. Galo mo May dyan ko. bakla. Scotch tape ang nakas dyan. O, basta lang kang kuting. Last month turn. Nga nga las, angas na. Last nga tuk nga kantana. Ano tayo? No, nabasa nga man eh. Nya, tinabasa nga man eh. Nabasa nga man eh. Pagkiba nila. Nya nga man eh. Maliti pa. Maniti. Kaya aso ba rin? Ala, kalding Wala, panay, panay hayop, tatero man ka lang. Nakatkipat. Nakaramang ka balat tinabasa nga maneng. Akin maneng. Kaya manigay pakipwede. Nung tatangkal mo din kaya nga mga timanay. Uy, oo. Apay nga. Manaka pa yun. Lumaka. Apo yun. Mamayat ka no, tanong tubo pa'y tangipon mo mga kamani. Kan umubing kang ka. Nya may angot na, nya angot na dinakan mo nga napasa nga mani ide. Na, pamutan na bang Nabang Naduoy, dadi bakit mo? Sumula yung sina na ka. Oo, naduoy. Yung sinam, takwa, naangot. Naangot niyang ka. Well, pagkaukaw gamin sakbay mo arabon. Inukaw na may ililikab na pwede sampo. Ay, sapaw! Wow! Paya, buhok na, pipi na. Parang hindi book na ako. Sabagay sa kini ate nga ka-Colgate. Na? Uy, Uy, kahit bugot na pipi ko. Katanda. Dangipon na. Nagkasang. Nagasang. Nagasang ka nun. Ipatry mo kini bakit mo dadi ang ka. Hindi mo kinyag din. Sine. Uy, sini. Ah, sige ka. Hindi mo sakit na ng call. Kaya natin na kaya. Kasi pulutan na pipi ni baka hanggang sili na. Hanang ka dati ni. Ata ng ka. No! Nabasa nga mani kabuguday. Alright! Gusto ng ka, tanong kalaw na. Nabanlugan mo't ni Manong mo, di ka mo. Basala kang pasala dati, utangong tumula di 500. Supay ka. Ay, agti ka lang ang kalaan. Di ka lang ka. Sige, sige. Ayan, angkal, dati di ko, ikanda kati pang gatang monubigan iti, adupay nga mani. Wen, di nang kayasan pagkatangam Wen, tanong, kinan mo datang nga mani, painjik ka mo antay titanotang, Uy. maragrag ta di lang. Naman ka nga mangan timani nga pasali-sali lang dita ingidang ka. Madidaday. Kada maalam ijay nga maday. Agore ka lang tayo. Di alam nga mani, dadi nabugwan kas dyan. Ayan, ay na-sticker mo, Mara. Ada di sticker. Ayan, Uncle, dati G, kwa ni Uncle. Jili magasot mo, wine. Igatang mo ti pakalaglagay pa mo kinanti sulang suling wine. Inya ti aramidom dita. Kaban ko to, tiki-pati ko Gatang mo tay, tubay to, tanong nabibit nga. Mauyos na angas mo. Na? gastak to. Ang fiesta mo. Sige, ikaw nga, di bulsam, di bulsam. Di bulsam. Uncle, dati yung mat niya, sticker. Ang pa, ako rin katay, ikab niya pala sticker na, sticker, Mano dyan kalding mo? Tricia. Trise, tal lumot dato. Ipagka mo kumaaming nga kalding mo ate ko. Guri ka datan sticker ni anakin ni Don. Jadi may isang kalding datan. Jadi may kadwa nga kalding dato dano nangkol dano. Di may katlo nga kalding ni Suling. Panaganam so na ni Suling ana Don pindano dali kalding mo Dato mo. Dato ni Mara. Makita data isuna ita. Di napintas ang kan. Ay pagka mo wine. Kunto yung tikuhan dahil ti part ko. Di pagka mo dilungan, ikabisa mo ang kan. Sukubo-kubo. Ayan, salamat Uncle Ingat ka. Thank you niya ti may bagang. Salamat natin. Thank you. You're welcome, Uncle. Mami, isang pampay nga uli ti Kaldeng! Amazing talent. Sige, paano lang ang lauli nga. Banlugo mo to. Kaya Sige, mo talaga Kadyayan ang call ko. Ate pa na. Yan ang Mara. Ate, flashlight na ka na. Flashlight na. Ano yung Flashlight na. Aden. Tatay, tulad na ka, Uncle. Thank you, Uncle Salamat ti naipain mo ragsak kada kanitat ng arabi Kaya, Thank you very much, Uncle. Bye-bye, Amon. Datalakay na. At isuna lang tadamay. Gudwala ka. Ikang kato lang na ikang ka lang na. Well, ikan na ka, Uncle Damdaman. Ikang Ito mo lang sa tatanang ikang kadamdaman. Okay, thank you so much. Salamat po, Uncle Warley. Palakpakan naman ako ng Uncle Warley. Ayun, once again, thank you so
Suyat family kastamat apo. Pasalamat kami ti The Original and Mercado Funeral Homes. Yes. Ayan, ti nagtalak na po ti grupo ti Sulay